surrender. No, di ba nila yung ting... Go. Hi guys! Hi guys! Ang challenge karon kay Spicy Noodle Challenge. Actually, dugay na ning naka-drawing. Pero karon lang nakoloran. Naami ko sequence. Ako surrender. Ako nang surrender kay Koana ay sequence nga Koan kani. Mani, ano siya ka ng mga challenge like posing or dancing in the public. Basta sekreto rin eh. So namin nakaatang mga consequence. So mag-start na ta. Nagbabalik ni si Haya. Ay, Haya. Ako rin si Lauren. Si Julieta. Nang-mature na. Ano ba? Nang-mature na dyan nino. So si Chubichan. Daot pa kayo niya itong time mata. Ay, daot gahapon lang. Innocente yung gahapon ko. No! Ngunong na miya to. Sige, mag-start na ta. Wait lang. Tamuin na mo to. 3, 2, 1. Ulod ko eh! Bago ka ninyo, dapat isang scope. Danggan. Hello! Hello! Feel ako. Nakapil ako tao. Pwede ko taon. Nakapil ako tao. Pwede ko taon. Oh my God. Ay! Wait, gawin ako na. Ay. Ito kaya. Ang sige siya. Hindi namin to kaya. Naku eh. Ay, kaya na ako. Yan na kayo. Makulbaan pa to sa Dare Good. Ang yun kayo. Nami kayo sa pero puti nga halang nga. Ito yung makatambok ni Malipay yun ko. Ako ba? Hello! Kadig. May joke. May joke ha. Give up na lang Ayubi, please. Okay. It's a matter of mindset. Mukha na ko mo surrender. Surrender lang si Laura. Oh, di ba? Surrender ni Laura. Pwede na ako. Wala ka ba? Zero na so. Surrender ka na, di ba? Alo, nino si Ana. Wala nang tayo. Hindi na kayo na. So guys, mag-start na tagunot-bunot sa Dare. Dara mo muna. So ako yun na no. Hello kayo guys. Tararan! Hello. Hello! Selfie with a stranger! Hello! Selfie with a stranger. Sa akong target, kaya ka na siya. Go! Dali ka na. Lisod pa ng Dare! Hello. Hello. Ang kapal lang mukha. Hindi na masagot ron. Hi guys! Wow. So it's Hannah's turn. Nagbuhan eh, doon ako nagbuhan eh. Ano sa? Ngayag number. So ang Dare ni Hannah, mangayo siyang number. Ay, dulwi. Kidul na kayo So to. ang Dare ni Hannah, mangayo siyang number pero wala gingon sa phone number, di ba? Wala gingon. So number na dyan siya. Sige, go. Laban lang, Han. Ano, naalang si Uy! Censored da. A few moments later. Kaya na lang.
Ano? Wala mura kag si Kuan. Si Jade sa halik. Makalagay. Isa na. Sa halik. Fighting nga ya. Ano siya? Fighting nga ya.